So magandang umaga po sa ating lahat. Maaari po ba tayong mag-proceed po dito sa harapan? Para naman hindi po bakante yung ating upuan po dito. Para sa mga darating po na late, ay hindi naman pala. Sa mga darating po ay upo sila sa likodan para hindi po sila mahiya kung ano. Ayan, sige lang po, huwag po kayong mahiya. Ayan, so good morning po sa ating lahat. Ayan, at nagagalak po tayong muli na nagkita-kita ngayon dito sa ating Central Church, Christ Our Life Ministry here at Sapang. Ayan. So sabi po dito sa Lamentations chapter 3 verse 22 to 23, it is of the Lord's mercies that we are not consumed, because His compassions fail not. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Amen. Tunay nga pong hindi nagbabago ang ating Diyos. Siya ay tapat noon, bukas, at magpakailanman. Naniniwala po ba tayo? Amen. Ayan. So ngayon po, inaanyayahan ko po kayong tumayo at tayo po ay magpuri sa ating Panginoon at tinatawagan ko po ang ating worship team upang init po tayo sa opening song. At susundan po ng opening prayer. Amen. Ayan. Hallelujah. Ayan. Sabi nga po sa salita ng Panginoon, 2 or 3 gathered in my name, I am there in the midst of them. So nandito po ang Panginoon sa ating kalagitnaan. Let's invite Him in our hearts. Hallelujah. Yes, Father God. Purihin ka namin, Panginoon, sa araw na to, Panginoon. Yes, Jesus. Ano nga bang nakita mo na sa akin ay ninais mo? Di ko inakala ko ang pinili mo kahit sa madilim kong daan. Tinawag ang aking pangalan, inangkin ang kasalanan ko. Kahit di kailangan sa iyong yakap, ako'y di nabibitaw sa iyong tawag. Laman ng puso ko ikaw, ginawa mo ang lahat kahit di man ako tapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat. Ano nga bang nakita mo na sa akin ay ninais mo? Di ko inakala ko ang pinili mo kahit sa madilim kong daan. Tinawag ang aking pangalan, inangkin
pagpapala sa bawat anak mo na naglilingkod sa inyo mula sa umpisa hanggang sa katapusan, Panginoon, sa mga humahawak ng mga instrumento, sa mga nangunguna sa pag-aawitan po namin, at lahat, Panginoon, ng puso na nakahandang nagpupuri, magpapasalamat at makikinig ng iyong salita. Salamat din po sa inyo, Panginoon, sapagkat pinupuspos po ninyo ng iyong kabanalan, ang iyong lingkod, na magdadala, magbibigay, Panginoon, magpapahayag ng iyong salita, Ma. Purihin po yung dakilang pangalan. At ingatan nyo nga po, maging ang aming mga kapatid, Panginoon, na papunta pa po rito, mga kapatid, Ama, na naghahanda upang dumalo sa iyong gawain. Bigyan niyo po sila, Panginoon, ng kagalakan sa kanilang mga puso, na kanila po, Panginoon, ay handa ang kanilang mga lalagyan, ang lalagyan, Panginoon, ng iyong salita, upang sila man po ay makadama ng iyong kagalakan, Ama. Salamat po sa iyong pagkilos, salamat po sa iyong pangunguna. Salamat po, Ama, na kayo pong siyang mahayag sa aming kalagitnaan. Kayo po, O Diyos, ang aming pinupuri, pinasasalamatan sa matamis at makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Makibasa po tayo sa Proverbs 28, verse 1. The wicked are afraid of everything, but those who do what is right are as brave as lions. Verse 2. A lawless nation will have many bad leaders, but a smart leader will rule a long time in a land where people obey the law. Verse 3. A leader who takes advantage of the poor is like a hard rain that destroys the crops. Verse 4. Those who refuse to obey the law praise evil people, but those who obey the law oppose them. Verse 5. The wicked don't understand justice, but those who love the Lord understand it completely. Verse 6. It is better to be poor and honest than rich and evil. Verse 7. A smart son obeys the laws, but a son who spends time with worthless people brings shame to his father. Verse 8. If you get rich by charging high interest rates, your wealth will go to someone who is kind to the poor. Verse 9. When people do not listen to God's teachings, He does not listen to their prayers. Verse 10. Those who plan to hurt good people will fall into their own traps, but good things will happen to those who are good. Verse 11. The rich always think they are wise, but a poor person who is wise can see the truth. Verse 12. When good people become leaders, everything is great, but when the wicked rise to power, everyone hides. Verse 13. Whoever hides their sins will not be successful, but whoever confesses their sins and stop doing wrong will receive mercy. Verse 14. Great blessings belong to those who are careful to avoid sin, but stubborn people will have plenty of troubles. Verse 15. An evil ruler over those who are helpless is like an angry lion or a charging bear. Verse 16. A foolish ruler hurts the people under him, but a ruler who hates wrong will rule for a long time. Verse 17. A murderer will never have peace. Don't support such a person. Verse 18. Honest people will be safe, but dishonest people will be ruined. Verse 19. Whoever works hard will have plenty to eat, but whoever wastes their time with dreams will always be poor. Verse 20. People who can be trusted will have many blessings, but those who are just trying to get rich in a hurry will be punished. Verse 21. It is wrong for a judge to support someone simply because he knows them, but some judges will change their decisions for the price of a loaf of bread. Verse 22. Selfish people only want to get rich. They do not realize that they are very close to being poor. Verse 23. Correct someone and later they will thank you. They will respect that more than dishonest praise. Verse 24. Someone might steal from their parents and say, I did nothing wrong. But that person is as bad as an enemy who smashes everything in the house. Verse 25. Greedy people might sue you in court, but those who trust in the Lord are rewarded. Verse 26. It is foolish to be confident. Those who ask for advice are wise and will escape disaster. Verse 27. Whoever gives to the poor will have plenty,
Whoever refuses to help them will get nothing but curses. Verse 28, when the wicked rise to power, everyone hides. When they are defeated, good people multiply. Purihin po natin ang salita ng Diyos. Amen. Maari na po tayong umupo at humanap po ng ating comfortable na upuan. Pwede po tayo dito sa harap po. Abante po tayo para at upang makinig po ng salita ng Diyos. Ang pagkain po natin sa spiritual para mapalakas po tayo lalo. Amen. So, kung meron po tayong dalang Bible, notebooks, and ballpen, pwede po nating ilabas at ihanda po natin ang ating puso at pwede rin po nating ilabas yung phone natin and share our live. Send po natin sa family natin, nasa abroad, nasaan man po yung family natin para makarinig po sila ng salita ng Diyos. Ayan po. So, tinatawagan ko po ang ating mahal na pastor, Pastor Roland Santiago. Something happens along the way, bumagsak ang tao, the fall of man. Okay, so AGMA, naalala nyo pa? Amen? Okay, mga graduates, especially, nag-graduate kayo, it gives you the confidence to teach. Meron pa naman kayong mga manual. At balita ko, ilan na ang batch Dores? Ilan na? Sino in charge ng enrollment? Okay. So, isasalang daw silang magturo yung batch kaya, pero babakapan pa rin ng batch Binaya at saka Asher. Okay. So, we cannot leave them alone. So, although sa admin, ititrain natin sila. So, magkakaroon na ng 4th batch ng AGMA. So, matutupad na yung vision ng World Changers Church. Kasi world tama ba? World Changers Church and Transformation Ministries International. Yan yung kompletong pangalan. So, WCCT na lang para pag WCC, Binalo na sila pumupunta yung iba. O, parang hindi nyo alam yung WCC sa Binalo na. Alam nyo ba yun? Okay. Yung iba po, baka kala na WCC, World Council of Churches naman. Di ba? So, WCCT na lang ang gamitin muna natin. Kasi mahaba pag may TIM, di ba? So, WCCT, at least, iba siya doon sa WCC. Alright, so, nung bumagsak ang tao, okay, yung dominion ng tao, nalos nila ang image, which is, they are supposed to be God's representative or ambassador, si Adam and Eve, okay, dito sa lupa. Representative to manage the earth. Yung likeness, the character, ay nawala din kasi makita nyo ang bunga after the fall nang nagkasala sila. Okay? The first murder was recorded, si Cain. Diba? And then, yung dominion nila ay nabawasan. Hindi naman totally nawala, pero nabawasan. Okay? Hindi na nila ma-manage lahat ng mga ibang hayop at saka ibang mga creeping things. Kaya hanggang ngayon, minsan, nasa isip pa rin natin, takot pa rin yung iba sa gagamba, sa ipis, sa bulate, mga ganun, di ba? Siguro wala na dito yun, kasi na-restore na yung dominion, Okay. But, according to the scripture, hindi lahat ng dapat ma-restore ay na-restore na ngayon kahit na meron na tayong new birth experience. We are working on it. For example, being the representative or ambassador of the Lord Jesus Christ dito sa lupa, tinatrabaho pa natin. And the first activity or task para tayo ay ambassador ay mag-share ng Word of God sa iba. Soul winning. So soul winning or evangelism is the exercise, yan ang exercise ng pagiging ambassador. Amen ba? So, bagamat maraming born again na ngayon, maraming Kristiyano, umaattend ng church,
pero they are not yet functioning as ambassadors. Kasi ambassadors are a bringer of good news, hindi lamang good news, they are capable to bring the information about the kingdom. Ambassador. They speak for the king. Yan yung ambassador. Okay, so the reason why hindi pa lahat ng Kristiyano ay nagpa-function as ambassador din dahil hindi pa nila na perfect yung likeness. Likeness is the character of Christ. Kung ang image ay identity in Christ, which is to become an ambassador, yung likeness is to have the character of Christ na ongoing ngayon. Character formation, kaya may eagles on eagle's wings. Hindi porque na born again ka na kahapon or last year, automatic you have the character of Christ. You need to develop that. Kaya ang tawag dyan, discipleship. Okay, kaya importante yung life group natin, G7, 10-10-10 life group, kasi doon natin pinapractice yung discipleship. Kaya tayo nag-aaral ng salita ng Diyos, minimemorize, pinag-aaralan, you are learning about the kingdom para how to behave in the kingdom. Okay, I'm giving dyan muna yung bird's eye view nito. And then, pag na-complete mo yung dalawang yan, matik na susunod yung dominion. Alright? Because the Lord will rule the earth with the rod of righteousness. Character yon. So you cannot rule with Christ sa future pag hindi na-develop ang Christ-like character sa iyo. Do not ever think na, born again ako, we will rule with Him. Oh, hallelujah. Hindi automatic yun. Mayroong training program ang Panginoon, apprenticeship, habang nandito tayo sa panahon na ito. Because this is a different age. And another age is coming, which is millennium, 1,000 years, right? And we will reign with Christ. Pero paano tayo makikipag-reign sa Panginoon kasamang magiging pinuno ang Panginoon kung hindi tayo na-develop sa karakter ng Panginoon. So God's program today, alright, ay hindi going to church every Sunday. Yun yung relihiyon. Yun yung pinogram ng demonyo sa sa mga tao, di ba? Na yung relationship pinalitan ng relihiyon. Para hindi ka maka-forward. As long as nagsisimba ka, pumunta ka sa linggo, okay na. Hindi yun ang programa ng Lord. Ang programa ng Lord is to restore the image of God, the likeness of God, and the dominion of man over the creation of the Lord. So yun ang trabaho sa church. Yun yung ginagawa natin. Everything that we do in church, either paglilinis yan, pag-arrange ng chair, pag-greet ng mga bisita, pag-win ng souls, these are all part of restoration program ng Panginoon. So, sa Kingdom of God, okay, lalo na ito, part ito, yung pag-aaral, learning about the kingdom, kasi tayo na ipanganak into the kingdom of God. Sabi niya, except you are born again, you cannot see the kingdom of God. Except you are born above or born in the Spirit, you cannot understand the kingdom of God. Salamat sa Diyos na born again tayo, born into the kingdom of God, born above, born in the heavenlies. So meron ka ng capacity ngayon to receive. Amen ba? Revelation from God. At ang ginagamit ng Lord ay of course the preaching of the Word and the teaching of the Word. So, be it known, maintindihan natin na ang kaharian ng Diyos, alright, ay hindi konsepto tulad ng Western mind or Western philosophy, yung Greco-Roman na kaisipan, alright, na kingdom of God, yung iba nililimit nila, totoo naman, the kingdom of God is in you, nasa loob natin, kasi pinag-aarayan ka, I'll explain later, pero hindi hanggang doon lang. The kingdom of God is past, present, and future. It is now, and yet it is coming. Di ba? Past, present, and future. It encompasses the whole of history even before
the creation of the world. Yun yung kaharian ng Diyos. At sa kunti lang nating exposure sa Word of God, alright, ay hindi natin makukuha agad lahat-lahat tungkol sa kingdom. Kukunti ang nakakaalam na ang kingdom of God ay mayroong structure. Like divine order. Diba? Oh, yung divine order. Father, Son, Holy Spirit, they are co-equal pero may divine order. Husband and wife, parehas lang yan, co-equal yan, pero may order. Amen? Anong order ang alam nyo? Order lang ng... Hello, pa-order ng ganito po. Yan lang. Masarap mag-order, di ba? Yung lang na pag drive-thru, di ba? Nagsasalita. What's your order, ma'am, sir? Okay? So there is a structure in the kingdom. The reason why people are frustrated sa gobyerno, frustrated sa kingdom of men, kasi wala silang concept of the kingdom of God. So ang inaasahan nila, ang hope nila, kung magbago lang ang gobyernong ito, mababago ang buhay namin. Ganun, di ba? Kung magiging presidente lang si ganito, born again yun. Hallelujah. Mga ganun, di ba? Hindi nangyari. Wala. Kung maging presidente lang si ganito, yayaman na ang Pilipinas, babaha ng pera, lahat. Wala. Hindi lang wala, nawawala. Di ba? Why? Because, ano mo nangyari? Frustrated ngayon ang Kristiyano. Away-away pa sila kung anong partido, kung anong, di ba? So, very maliit na kaisipan. Why? Because kukunti ang nagtuturo ng kingdom of God. Na ang kingdom of God ay literal na bababa. Na hanggat hindi pa bumababa, even you are in this earth, you belong to that kingdom. Yung kingdom na yan dapat maging visible sa mata natin, sa isip natin. Dapat alam natin ang structure. Sa lupa nga dito sa, sino mga US citizen dito? Dual citizen, triple. Kung US citizen ka, bago ka maging US citizen or Canadian citizen, di ba? Pag-aaralan mo muna lahat. Tama ba? Hindi yung pagdating mo doon, US citizen ako. Wala. Hindi ganon. Pag-aaralan mo muna lahat, tapos may examination. Tama? Oo. Yung iba, ang hirap. Sa Canadian, mahirap ba? Mahirap. Maglaba ka na dyan. Nagluto ka na ba dyan? Ka na dyan. Di ba? Pahirap ang mga usta, di ba? Nagluto ka na dyan? Ka na dyan. Okay. Parang nahirapan pa rin ako, ha? Okay, so, sa kingdom of God, bakit hindi natin ginagawa? Ang pinag-aaral natin sa kingdom of God, yung iba ay, sa salita ng Diyos, paano magkapera, ganyan, di ba? Paano dumami ang member, mabababaw lang. Pero living as a citizen of the kingdom, hindi masyadong ini-emphasize yan. So, today, gusto kong maintindihan natin yung sinabi ng prayer ng Panginoon, Thy kingdom come, Thy will be done on earth as it is in heaven. Literal talagang bababa ang kaharian ng Diyos. And we belong to that kingdom that cannot be shaken. So, kahit na nakawin na lahat ng kayamanan ng Pilipinas, hindi ka kasali sa mga nagpapakamatay. Kahit tumaas pa ng, magkano na ang gas ngayon? Palagay ko yung may mga sasakyan, ang apak ng accelerator niyo, kinay-hinay lang, di ba? Dati hirit. Overdrive pa. Lusot ng lusot. Ngayon, hinay lang, makakarating din. Di ba? Kahit tumaas pa man ang gasolina dahil sa gera,
pag you belong to the kingdom of God, naintindihan mo na you are not controlled by the economy of this earth. Hindi ka ruled ng economy. Yes, tataas yan, pero yung economy ng kalangitan, hindi nagbabago. Abundance pa rin. Hindi ka natatakot. Totoo yan. Because we know that we belong to a kingdom na grabe ang provision. If we only align, ayun na, di ba? The Shalak anointing. Align ourselves to God's will, to God's perfect will, divine order, naturally in supernatural level, not supernaturally natural ang mangyayari, hindi ka affected ng economy ng mundong ito. Bagkus, gagampanan natin ang pagiging citizen natin as heavenly citizen to be a blessing to the world. Amen. There was a time sa buhay natin nung hindi pa tayo Kristiyano, hindi pa tayo aral, sino sa inyo dito, especially mga nanay, na pag walang makapa sa bulsa, naninervyos? Totoo yan, di ba? Nung hindi ka pa Kristiyano, namumroblema kapag umuwi ang mister mo kung mayroong dalang, lalo na pag 15:30, kung ubus na o wala. Ganun, may iuwi kaya. Oh, si tatay nangungupit kasi pag binigay kay nanay, mabangis sa pera, di ba? Nauubos agad. So, yan ay reason kung bakit maraming problema at away sa pamilyang Pilipino. Pero God has, nung naging Kristiyano ka, you progress a lot. Amen. You start not to focus on the things on the earth, but on the things above. Yan yung nakasulat sa salita ng Diyos. Look on the things above. Set your heart on the things above. Hindi niya sinabing neglect the things on earth. Ang sinabi niya, i-refocus mo sa source. Amen. So in the kingdom of God, all right, we are praying na hindi loong, Lord, ang hirap ng buhay. Wala akong pensyon, wala taas ang gasolina, marami pang naniningil, kunin mo na ako, Lord. Hindi ganon. Note the prayer, thy kingdom come. Hindi ikaw ang nagmamakaawang kunin ka na pataas. Ang trabaho ng tunay na born again at mulat na at naiintindihan, seeing, understanding the kingdom of God, we are praying that the kingdom of God will come down. Kaya nga yun, thy kingdom God, thy kingdom come on earth as it is in heaven. Thy will be done on earth as it is in heaven. Para kang spiritual police officer. Ang trabaho mo is to enforce the will of God on earth as it is happening in heaven. Amen? Alright, so, dito sa kingdom of God, the word kingdom ay hindi religious term. Ito'y isang government language, governmental language. Amen ba? Ibig sabihin ng kingdom, mayroong hari. Dom means dominion. Kingdom. So hindi lang ito referring to a person, to a king, it's referring to authority over not just a territory, but authority of the king himself over the creation, his creation. So ang message of the kingdom is that God is king. Okay? Actually, sa last days, yan ang dala-dala nating dapat mensahe. Matthew 24:14. And the kingdom, the gospel of the kingdom, and this gospel of the kingdom shall be preached unto all the world as for a witness, and then the end shall come. Matthew 24:14. So, dadami, kaya nga I'm predicting, in the last days, dadami ang messenger of the kingdom. Paano yung gospel of salvation, Pastor?
Yan, ang gospel of salvation is a part of the gospel of the kingdom. Dan yung entry point. You cannot enter into the kingdom of God unless you heard the gospel of the gospel of salvation through Christ Jesus our Lord. Amen. So sa isang kaharian, alamin natin yung mga pillars or structures. At least may 7, bibilisan ko. Ito ay, ang kingdom ay may hari, may authority ang king, at may sistema. So, first of all, the king. Ilan na ang narinig nating nag-preach na God is king? Or sermons na tungkol sa Diyos as king? Meron na bang nagpipreach, narinig nyo, receive Jesus Christ as your king and Lord. Okay. Lord, Panginoon. Mostly na naririnig natin is Jesus Christ is Savior, tagapagligtas. Patok na patok yan. Walang masama dyan. Everyone should know that Jesus Christ, our Lord, is the Savior. Amen ba? Pero kung hanggang doon lang, Savior, maraming tatanggap. Kasi marami ngayong tao, right? Marami ngayong tao ang nalulunod na sa problema, sa utang, kaya kailangan nila ng tagapagligtas. Sa tingin ninyo, yung taong maraming utang at tingala sa langit, Lord, save me. Maliligtas kaya siya? Ayaw sumagot ng may mga utang. Kaya minsan nagdududa. Bakit matagal ko nang pinagpipray? Palayain ako ng Diyos sa utang. Di ba? Palayain ako ng Lord sa problema ko. Gano'n, di ba? Maraming tao yan. May mga relihiyon yan. Yung iba, they end up suicide. Hindi pagano ang mga yan. May relihiyon yan. But religion does not work. Now, about the Lord Jesus Christ as Savior, yes, ipapangaral natin yan. Pero mayroong, ang tawag dyan, incomplete. Yes, tagapagligtas ang Panginoon, pero hindi mo lang siya dapat tinanggap na tagapagligtas. Ang first and foremost, dapat makilala mo si Lord Jesus as King. King and Lord. Hari at Panginoon, mabigat yon. Yung Savior, madali lang. Nalulunod ako, save me. Amen? It is the prerogative of the Savior to save you. Decision niya. Ikaw, walang magawa kung iligtas ka o hindi. Tama? Kung may tagapagligtas, kung may nalulunod. Tama ba? Kahit sumigaw ka ng help, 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 kung dadaanan ka lang, paano ka maliligtas? Now, ang ibig ko sabihin, sa physical yon. Pero kakaiba ito. Pag ating ipapangaral ang message of the kingdom that Jesus Christ is King. At pagtanggapin mo siya bilang hari ng iyong buhay, tanggapin mo siya bilang Panginoon ng iyong buhay, automatic siya iyong tagapagligtas. Kasi walang haring nagpapabaya. Walang Panginoon na nagpapabaya. Amen ba? Pero ang emphasis ng karamihan sa pagiging Savior ng Panginoon, pero hindi masyadong itinuturo yung pagiging hari at Panginoon ng kanilang buhay. Kaya maraming malabnaw na Kristiyanong buhay kasi tinanggap lang nila si Lord na Savior pero hindi Panginoon. Savior pero hindi hari. Yun ang nangyari. Sila pa rin ang hari ng kanilang buhay. So, living a double life. So, ibig sabihin ng king, he is the author, he is the originator, he is the authority. In Psalms 103 verse 19, the Lord hath prepared His throne in the heavens, and His kingdom rule over all. So, nire-restore ng Diyos, itong ating mensahe ngayon is restoring, okay, God's rule on earth. Kasi nga, napiktuhan dahil sa kasalanan. So, the message should be preached that God is King. Amen ba?
Na pag ikaw ay Kristiyano, hindi ka binibibisit lang na iniligtas na parang nalulunod. Kinuha, part lang yon. Ngayon, kinuha ka niya mula sa pagkalunod sa kasalanan. Ano susunod? Doon bumagal ang Christianity. Doon nang hina. Doon naging nagplateau. Doon naging hindi nag-advance. Kasi naligtas, wala na. Bumalik sa relihiyon. Attend. Di ba? Or, hindi a-attend. Kulang sa Word of God. Now, ang trabaho natin is to advance the kingdom. Pero paano mo i-advance ang kingdom of God na hindi mo kilala ang kingdom na yan? Na hindi mo ma-appreciate. Sino sa inyo dito napagod ng manood sa social media tungkol sa nangyayari sa Congress at sa Senado? Mag-isa lang ako? Napagod na ako. Parang sarswela. Drama. Na hindi matapos-tapos. Di manood ka na lang ng salita ng Diyos. Amen ba? So this king, God is king, at through Christ, ang hari ay na-reveal. Kaya, Jesus Christ is the revealed king. Nahayag. Hindi mo makikilala ang Diyos bilang hari pag hindi mo kilala ang Panginoong Jesucristo. Amen ba? Pag hindi mo siya tinanggap na hari ng iyong buhay, dapat i-explain natin yung word na hari at naintindihan mo ang structure ng kaharian. At yun ang ating pinag-aaralan ngayon. Sabi ng Panginoong Jesucristo, all power is given unto me in heaven and in earth. Oh, hallelujah. Meaning, nung bumagsak ang tao, yung authority ng tao na ibigay kay Satanas. May verse yan sa temptation ni Jesus. Sabi ni Satanas kay Lord Jesus Christ, ibibigay ko sa iyo ang kaharian na ito kasi binigay sa akin yan. Kaya kong ibigay sa iyo. Kung luluhod ka at sasambahin mo ako. Naibigay kay Satanas. Sino nagbigay? Si Adam. The first Adam. Ngayon, gusto niyang pag-shortcutin si Lord na hindi dadaan sa cross pero maging hari ng mundo. Di sino nga? Maging hari ng hari, di si Satanas. Budol. Gusto niyang budolin ang Panginoon. Ang Panginoon Jesucristo ay dapat dumaan sa cross ng Calvary. The cross is not a divine mistake. Right? Tulad ng itinuturo ng mga kulto. Right? The cross is a divine plan ng Panginoon para maligtas ang sangkatauhan. Okay. Kaya, the reality of sin ng tao, ang kasalanan ng tao, hindi makapasok, makabalik sa Diyos, pero dahil binayaran ng Panginoon Jesucristo sa cross ng Calvary, tetelestai, it is finished. And after that, nung nag-resurrect, ang sabi niya, all power is given unto me. Amen. In heaven and in earth. So nabawi ang power mula sa kaaway, nakuha ng Panginoon. At ibinigay sa kanya ang kapangyarihan ng buong kalangitan. Tanong ko sa inyo, may naiwan pa ba kay Satanas? Wala na. Amen ba? Pero hanggang ngayon, may mga tao na sabihin mo lang, may mong kukulam dyan. Tumataas ang balahibo. May kuwan dyan, al-aliyah dyan. Di ba? Natatakot pa rin. Grabe yung kuwan dyan, yung nasasapian. Umiikot ang mata, tapos bumubula ang bibig. Dapat hindi ka na natatakot sa ganon. Pastor, paano? Ituturo din yan pagdating ng araw. Amen? Spiritual warfare. All power is given unto me. At ang sabi niya, I have given you authority. Luke chapter 10 verse 19. Amen. I have given you authority to tread on serpents and scorpions and to overcome all the powers of the enemy. And nothing shall by any means
hurt you. Grabe yung mga pronouncement ng Lord. Hindi marunong magsinungaling ang Panginoong Jesucristo. Ang problema, hindi natin nare-realize. Wala tayong revelation tungkol sa authority of the Lord Jesus Christ na ibinigay niya sa'yo. So anong power meron tayo? Bagamat nandyan na sa atin, hindi mo pa na-activate yung power na yon. Pero sabi ng Panginoon, I have given you authority. Dunamis, power. Authority. Exousia. Authority. So, pangalawa na structure after the king. Ang pangalawa is domain or the dominion. Ito yung teritoryo ng hari. The heavens are the Lord's, but the earth has He given to the children of men. Bagamat ang Lord ang gumawa ng langit at lupa, ang dinisign niya na mamahala sa earth, tao. Pero ang tao noong unang panahon, pati langit gustong pagharian nila. Sino nakakaalala sa Tower of Babel? Sino ang may ganong isip? Si Satanas, I will be like God. So mayroong ding kulto na parang Kristiyano ang pangalan, pero ang teaching nila ay ganito. Ang tao, ang Diyos ay dating tao, katulad nating tao yan na nasa ibang planeta, nagprogress, naging Diyos. Kaya tayo rin na mga tao ngayon, pag tayo ay nagprogress, magiging Diyos din tayo. May ganong relihiyon ngayon. Nagtuturo. May ganong katuruan. Nandyan lang. Parang hindi nyo nakuha. Nandyan lang, Jeff. Yung nagkakape sa'yo. Parang hindi, nakuha mo na? Yan yung turo. Progressive yung tao. Ang Diyos dating tao. Parang yung kuha niya, Guardians of the Universe. Sino, parang kapanood nun. Okay na. Ng mga millennial lang siguro nakakalam yung ganyan. Alright. So, the domain is the whole universe. God rules the heavens. Pero ang design niya, ang earth should be managed by men. Yung men na yan, yung mga tao niya. Hindi mga evil men. Dahil sa kasalanan, kaya tayo ay pinamumunuan ng mga makasalanan. Kaya pray to the Lord. Pray for the government. Yan ang reason ng pray for the government. Ipag-pray natin sila na maligtas sila para hindi sila maging abusado at mga magnanakaw. Tama ba? Kasi normal lang sa taong walang Kristo at walang Diyos at hindi naka-align sa Diyos, normal lang sa kanya talaga ang mag-abuso. Normal yun. Normal lang na mag-isip siya ng tulad ng kaaway na parang Diyos ang dating pag mayroong ng kapangyarihan. Normal yun pag walang Kristo. Amen? So ngayon, pag naghari ang mga wicked, naghari ang mga hindi naka-align sa Diyos, kawawa ang mga citizen. Pero maganda raw ang benefits ng citizen senior citizen sa Pilipinas. Tama ba? Tama ba? Kaysa compared sa ibang bansa. Nagtatanong-tanong din ako eh. Dito marami daw benefits. Hindi lang 20, marami. Priority lane. Ang bilis kong nakakuha kaya ng aking birth certificate. Tinitingnan ako eh. Parang mali yung linya ko daw eh. Bahala kayo dyan. The domain, the territory of the king. So God's kingdom is not limited to heaven. The earth is the domain of kingdom expression ng Panginoon. So ibig sabihin, your life is a territory God wants to rule. Ang buhay ng tao ay isang area na gusto lang Diyos pagharian pero hindi mangyayari pag hindi mo siya imbitahan. Amen ba? Praise God.
So sa mga nakikinig sa online, kung yung first time expose ka sa ganitong mensahe, will you make Jesus Christ the King of your life? Will you accept Him as Lord over your life? And then, saka ka mo matatamasa yung benefits ng kaharian. Amen ba? So let God rule your life, your home, and your work, yung trabaho mo. Kaya nga, thy kingdom come on earth as it is in heaven. Thy will be done on earth. Thy will be done in my family. Thy will be done in my work. Thy will be done in my job. Thy will be done in my business. Your will, O Lord. Ano yung will ng Lord? Multiplication, prosperity. Amen ba? Yan yung will ng Panginoon. Kagalingan. But we need to enforce the will of God sa earth na ito. Amen ba? At dinesign ng Diyos na tayong mga anak niya, tayong mga luminya na sa Panginoon, naka-align sa Lord, we need to enforce the will of God on earth. Yan yung intercession. Yan yung prayer warrior. Amen ba? So, but religion, instead na mag-train ng mga kingdom citizen, sila ay nangangalap ng membro ng reliyon. Yan ang religion. So number 3 is the citizens of the kingdom. Hallelujah. So meron ng Filipino citizenship, senior citizenship, yung iba American citizen, US citizen, Canadian citizen, ano pa? Ang pinaka-the best na citizen na hindi guguho kailanman kahit magkagera, heavenly citizenship. Kingdom citizenship. Pastor, okay yan. Pagdating natin sa langit, mali. You are a kingdom citizen habang nandito ka sa lupa na pinaghaharian ka ni Kristo. You are not a church member. Amen? Pag church member, pwedeng lumipat. Kaya maraming lipat-lipat. Oy, member ka ni ganito. Ay, hindi na. Member na ako ni ganito. Yan yun? Church member. Yun ang concept na inilagay ng relihiyon sa atin. Dapat umangat ngayon ang kaisipan natin. Praise God. We are kingdom citizen. We are not religious people. Amen. We are born into the kingdom of God. Philippians chapter 3, verse 20. Our citizenship is in heaven. Amen ba? Alam ba ninyo na pag kayo born again or born into the kingdom of God o tumanggap kay Lord bilang hari, siya ay hari at Panginoon, ikaw ay naging kingdom citizen. So maaring nabubuhay ka sa lupa, pero ang identity mo ay sa kalangitan galing. Alam din ng demonyo yun. Kaya inggit siya sa'yo. Dahil siya'y nahulog mula sa langit. Kaya avoid yung paggamit ng salitang, brother, sister, hulog ka talaga ng langit sa akin. Alam niyo kung sino yung nahulog sa langit? Okay? Hulog ng langit, ha? Okay. Medyo matalinhaga, pero... Pang-apat, law. The culture of the kingdom. Pang-apat. Ang kaharian na ito may kultura. There is the law of God. Alam niyo, pagdating sa law, batas, parang iwas tayo. Kasi pagdating sa batas ng tao, puro butas. Ay, maraming butas. Tama? Tama? Yung hindi kailangan mag-imbestiga, nag-iimbestiga. Tama? Yung iba naman ay, wala naman dapat pakialam na marites. Diba? Yung iba talaga, di-twist. So, ang tingin natin, pag batas, kung hindi bubutasan, ay you need to go around. Pero hindi ganyan ang batas ng Diyos. The law of the Lord is perfect.
Pag sinabing batas, hindi niya aalisin ang kagalakan at kaligayahan mo. Ang batas ng Diyos, puprotektahan ka niya. Ang batas ng Diyos, the law of the Lord is the desire of God for us to prosper. Ang batas ng Diyos is not to stop you sa happiness mo, sa kagalakan mo, sa magandang mangyayari sa buhay mo. Kaya may mga tao, binulag ng demonyo, ayaw magpasakop sa batas ng Diyos, ang tingin nila, mawawala ang kagalakan at kaligayahan nila. Pastor, pagsusunod ako dyan sa sinasabi mo at sa ginagawa nyo dyan sa WCCT, sa Christ Our Life Ministry, sa CCPIMI, hindi na ako magiging reyna ng karaoke. Diba? Ang galing ko pa namang umawit. I did it my way. Away, di ba? Oh, one way. So, ano mangyari ngayon? Hindi na siya pinapalakpakan. Mawawala na ang kanyang kabidahan. Mawawala na ang kanyang mga fans niya. Dati, wow, galing mo, brother. Sister, birit. Oh, tapos, nung pag maging born again ako, sama ko sa inyo, di wala na. Nabawasan na ang aking 90%, 30% na ang aking kagalakan. Parang computer lang. Yan. Wrong. That is pagkabulag ng demonyo sa atin. Ang ginawa ng demonyo sa atin, ang ibinigay niyang kagalakan sa atin, pang-earth lang. So, ang target natin, pang-lupa lang. Binulag niya tayo sa isang mas mataas na pananaw, the life above this earth. The God kind of life na magbibigay ng tunay na kagalakan. Magbibigay na tunay na pagkatao mo. Yung identity mo. Hindi ka nakiki-identify sa mga magagaling na singer lang. Ikaw ay nakiki-identify sa mga choir sa kalangitan. Yun ang kalibal mo pagdating ng araw. Amen ba? See? Binubulag ng kaaway, mga musician. Akala nila, this earth will bring you the joy na hinahanap. That's not true. Pakinggan nyo na lang si Haring Solomon nung sinabi niya, everything on earth is vain. Alam niyo yung vain? Wala. Siya yung pinakamagaling na hari, matalino, pinakamayaman, na-experience niya na lahat. Pero at the end of the day, ang evaluation niya, walang makapagpapaligaya sa iyo sa mundong ito. Ang tunay na kagalakan ay nasa kalangitan. Nasa law of the Lord. The law is not external, it is internal. Sinabi ng Panginoon, I will put my laws in their mind and write them in their hearts. Hallelujah. Kasi sabi ng iba, paano na kami, pastor? Bakit? Hindi na kami makabasa. Paano na kami, pastor? Bakit? Hindi na kami makarinig. Kunti-kunti na lang ang aming naririnig. Oh, hallelujah. Salamat sa Diyos, may kaisipan ka pa nung tinanggap mo si Lord. You use your will na ibinigay ng Diyos. Lord, you are my God. You are my King. You are my Master. You are my Lord. At nung sinabi mo yon at tinanggap mo siya, isinulat ng Diyos ang kanyang batas sa iyong puso. Amen ba? Praise God. Yun yung pangako ng Panginoon. Hebrews chapter 8 verse 10 yon. Ini-remind lang ng New Testament yung pangako ng Diyos sa Old Testament. Kaya nga iniutos sa Matthew 22 verse 37-39. Hindi ito iuutos pag hindi mo kaya. Thou shalt love the Lord your God. Di ba? Shema Israel sa Old Testament. Hear, O Israel. Inulit ng Panginoon sa New Testament. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. Amen ba? At ang pangalawang commandment, summarize yung 10 commandments into 2. Love your neighbor as yourself.
itong dalawang ito summarizes the 10 commandments. So, the kingdom is not controlled by rules. It is governed by love. Amen ba? Hindi yung pipilitin mo yung tao. Sino sa inyo dito ang pinilit yung kanyang jowa? Sabi niya, mahalin mo ako. Parang awa mo na. Meron din, mga siraulo din. Ha? Ay, sorry. Meron din, ha? Yung parang, anong klaseng pagmamahal ang ibibigay sa iyo ng tao na pinilit mong mahalin kanya? Ang tunay na pagmamahal, God kind of life, is kusang pagmamahal. Na sa kabila ng kahinaan at kakulangan, tulad nating mga makasalanan, for God so loved the world na makasalanan, that He gave His only begotten Son. Hindi ibinigay na ito ang aking anak, ibinigay niyang sacrifice dahil sa ating mga kasalanan, kabayaran. Amen? That whosoever believe in Him, sabihin niyo sa iyong katabi, ako yon. Believe what? Believe that He is my King. Believe that He is my Lord. Believe that He is my Savior. Should not perish, will not go to eternal death, but will have eternal life, will have the God kind of life. Let the Lord God transform your life. No laws of men can transform you. No laws in this government, in this world, can change a person. But ang sinasabi ko ngayon is anong tawag dito? Yung kahinaan ng tao, the frailty of humankind. Yung dahil sa kasalanan, kung walang Kristo na Panginoon, Jesucristo, walang Holy Spirit na mag-aalis sa iyo sa law of sin and death, kahit anong gawin mo, intellectualism, mag-aral ka ng maraming kurso, it cannot change you. It can affect you maybe, for some. May mga, may mga righteous Gentiles, but yet it is not enough. Walang matuwid kahit isa, according to Romans. I'm not trying to speak against anybody else, somebody else, or it is a katotohanan, facts, na ang tao failure dahil sa kasalanan. Even the things na mga magagandang bagay, they are like, rags. Filthy rags sa harapan ng Diyos. Unless we recognize that God is King, at unless makita mo na yung target ng Panginoon is your heart na pagharian niya, unless naintindihan mo na the law of the Lord is perfect and it will make you joyful and complete, mahirap makaangat mula sa buhay dito sa lupa. Panglima, covenant, the legal foundation. Alam niyo, ang covenant na ito hindi ginawa between God and man. Ginawa niya lang sarili niya para sa atin. Dapat ang covenant, di ba? Dalawa, may agreement. But this God covenant is different. He made a commitment to Himself. Amen. Gumawa siya ng tipanan at siya ay nag-swear hindi sa judge ng mundo. Hindi sa kahit kaninong Diyos. Siya ay nag-take out sa sarili niyang pangalan. Amen. Ibig sabihin, hindi mababali ang covenant na ito. Amen ba? Praise God. Sa Old Testament, sinabi ang covenant na yan. Nakipagtipan siya sa tao. Nabasag ng tao ang kanyang parte. Di ba? Breach. Yun. Kung kontrata, breach of contract. Dapat wala ng effect.
Pero praise God. Hallelujah. Hindi pwedeng tanggalin ang covenant na yon because dumating ang dugo ng Panginoong Hesukristo. At ang sabi niya, after the crucifixion at saka resurrection, this cup is the New Testament in my blood. Walang makapag-i-erase ng ink na yan. Red ink. The blood of the Lord Jesus Christ, written throughout eternity. Through Jesus Christ, we enter into a new covenant. Bagong tipan sa Panginoon. Hallelujah. Sabi niya, I will never leave you nor forsake you. Amen ba? Kaya huwag kang matakot kung saan ka papuntahin. Ha? Sabi ng Panginoon, I will be with you always. Even unto the ends of the earth. Amen. So, stand in the finished work of the Lord Jesus Christ. Tumayo tayo sa finished work of the Lord Jesus Christ at the cross of Calvary. Hindi pwedeng i-reverse yan ni Satanas. Hindi pwedeng i-reverse yan ng korte ng mundo, ng tao, ng gobyerno. Nung sinabi niya, di ba? You were not my own, but I will call you my own. Amen ba? Dati hindi ka sa akin. Pero ngayon, hallelujah, you are not my people, but now I will call you my people. Oh, hallelujah! Hindi natin dinicide yon. Dinicide ng Diyos nung una. And it is the love of God that is drawing us to Him. Ang pag-ibig ng Diyos ang naglalapit sa atin sa Kanya. Nung iba kasi tinakot hindi ba tanggapin ng Lord? Impyerno ka! Sino hanggang dito ay nasa Lord dahil ayaw niyang maimpyerno? Mga kapatid, change that mindset. Totoo yun. Pag wala ka sa Lord, maimpyerno ka talaga. Pero hindi dapat yun ang mindset mo. Ang mindset mo ay the goodness of the Lord. The love of God. Ang naghahatak sa akin patungo sa Kanya. Grabe ang Kanyang grasya. Amen. For the love of God compels us. He first loved us. Amen. We love Him because He first loves us. Love us. So praise God. Then next, the representative. Malapit na tayo, representative. Yan yung sinabi ko kanina. The ambassadors. From children to young men to fathers, then to ambassadors. The ambassador of the kingdom of God. Ito na yung level of dominion. Ito na yung level of preparation for the expansion. Alright? Sabi ng Genesis 1:26, let them have dominion. Sa Corinthians 5:20, 2 Corinthians 5:20, we are the ambassadors of the Lord Jesus Christ. Hallelujah! Amen! Diba, ang sarap-sarap pag sabi nilang bodyguard ni Mayor yan. Pag right hand ni Governor. Diba, ang sarap pakinggan pag... At yung iba nangangatog, yung iba ay tuwang-tuwa kasi madaling... Tama? May pabor. Tama? Pero pag ang sabi ambassador ni Kristo yan. Ambassador yan ng kalangitan. Ano ibig sabihin yun? Ikaw yung merong kakayanang mag-connect sa Diyos at sa tao. Na, Lord, paboran mo ang taong ito. I stand for him. Ambassador. Amen ba? Panginoon, ano kaya't iligtas din natin yung mga taga-barangay ganito? Wag mong hayaan sila na dumami ang addict dyan. Amen? Oh. Lord, yun yung ambassador is to bring the good news of the kingdom to affect other territories by the doctrines, teachings, by the culture of your kingdom. Dapat ambassador tayo, representative of the kingdom of God. You are not just saved, you are sent. Hindi ka lang ligtas, ikaw ay isinugo. You are not just a believer, you are an ambassador. Ang langit ay kaya niyang hipuin ang kalupaan, ang mundo through you.
Ang langit, kaya niyang sabihin ang mensahe niya sa mga tao dito sa lupa through us. Huwag nating sayangin yung everyday. TikTok na walang mensahe. Hindi ko sinasabing huwag kayo mag-TikTok. Kung mag-TikTok kayo, may verse dapat. Dapat ambassador ka. Amen? Pwede pa, Pastor, yung ambassador na pasayaw-sayaw? Be creative, pwede naman yun. John 3:16. Pwede ba? Hindi ko ba subukan nyo? Baka pumalo ng 50,000 views. Bago yun. But the thing is, you are an ambassador of the Lord Jesus Christ. Ang ambassador, he do not speak for himself. He speak for the king. He speak for the kingdom. Ang daladala niya ay ang interes ng ang kaharian ng kanyang hari. Amen ba? So, wherever you will go in this part of the earth, you will go access to or be a missionary or an immigrant somewhere else, ang daladala mo ay kaharian ng Diyos. Ang daladala mo ay kultura ng Panginoon. Ang daladala mo, amen, ay ang pangalan ng hari ng mga hari, walang ibang Panginoon Kristo. And that will fall on the last structure, which is the expansion of the kingdom. The growth of the kingdom. Amen. Hindi lang sa Manawag. Hindi lang sa Pangasinan. WC City, Canada. Dapat masaya kayo. Lahat ng papalakpak. Amen. Manalangin. Mamaya pagpipray natin sila. Amen ba? Well, akala mo ba Kingdom of God, Pastor, bakit WC City? Ang Kingdom of God, may structure yan. At ang local church dapat, ang mga local churches, ang window. Yan ang extension. Sino ang asahan mo? Department of, Kalangitan, tapos Department of, hindi ganon. Kalangitan, tapos yung church ng Panginoon. Amen ba? Dapat alam natin yon. So, pag ganon, tapos, yan. So, go into all the world. So, hindi aksidente. Kung kayo ay pupunta sa ibang bansa, dadalaw man sa mga anak, sa mga apo, magtutour, hallelujah, dapat daladala mo ang kaharian ng Diyos. Daladala mo ang ebanghelyo, the gospel of the kingdom. Amen. The kingdom of God shall be preached unto all the world. Ikaw ang fulfillment ng expansion na ito. The kingdom of God does not stay, it spreads out. So, ang kumplitong vision ng kaharian ng Diyos, kailangan yung pitong ito ay they will come together. The king reigns, ang hari ay nagahari, ang kanyang dominion ay na-restore, especially number 1, yung heart ng tao. The citizens are transformed, yun yung likeness, the model. The law is internalized, hindi lamang sa outside, do this, do that, do this, do that, na parang religion, but it is inside, internalized, nararamdaman. Okay? The covenant is established. Hindi ka pwedeng isway. Naintindihan mo ang tipanan sa Diyos. Praise God. And God is with you always. The representatives are activated. So nag-activate tayo tuwing may AGMA. Nag-activate tayo tuwing mayroong commissionship ng G7. Alright, nag-activate tayo tuwing may Holy Ghost night. Ina-activate tayo pag nagsisend. Amen ba? And the kingdom of God expands. Lumalawak. Praise the Lord. So sa oras na ito, maaring in the past, ang narinig natin, receive Jesus Christ as your Savior. Okay naman yan. Malaking bagay na yun. Pero it doesn't stop there. Supposed to be ang naunang narinig natin, sana, receive Jesus Christ as your King and Lord. And automatic, He will be your Savior. Ngayon, kung in the past, Savior lang ang tingin natin siya, Lord,
pero hindi pa natin siya tinanggap na master or Lord sa buhay natin. Ang ibig sabihin ng Lord, siya ang aking susundin. Amen ba? Ano ibig sabihin ng king? He rules over my heart. So with that kind of understanding, right, mapapadali ang alignment natin sa kingdom. Mapapadali ang alignment natin sa divine order. Yung mga question natin, bakit hindi nagmamanifest ito? Bakit wala ito? Makakancel lahat yon. Magkakaroon ng kasagutan. Why? Because you are a carrier of that kingdom. Kaya sinabi ng Panginoon, di ba? Sa Old Testament pa nga lang hindi pa nila na-realize pero nagwo-work. Lahat ng apakan ng iyong paa, ibibigay ko sa iyo. Ngayon sabi ng Panginoon, ask of me of the nations. Ngayon sinabi ng Panginoon, go to all the earth. Amen. Teaching them all things I have commanded you. Alam mo ibig sabihin ng teaching? Authority yun. Hindi ka pwedeng magturo na walang authority. Tama ba? Hindi ka pwedeng magturo na hindi ka tinanggap na tagapagturo. Tama ba? Sa mga nagtuturo sa high school, pwede bang may pumunta doon na elder, sasabihin niya, Madam Principal, born again ako, Kristyano ako, at magtuturo ako dito sa inyong eskwelahan. Ang gusto kong schedule ay every Monday. So, Madam Principal, walang pwedeng mangyaring ganon, tama ba? Na wala kang authority, papasok ka doon, except may dala kang sulat. Kami po'y tagapagturo ng values, spiritual values, inutusan ng kalangitan. Huwag mo nang sabihin baka, ha? Pero nandoon sa sulat ay magtuturo po kami para makatulong blessing sa mga tao. Amen? At sabi ni principal, maganda ito. May authority ito. Nare-recognize niya kahit hindi niya sinasabi. Nare-recognize niya. Amen? Ano sabi niya? Maganda itong kaharian na dumapo sa high school na ito. Dala nila ang kaharian, ang tamang katuruan ng spirituality and values. So, let's make di ba? Acceptance, tinanggap ngayon. Saan ka makakakita na for the first time? Bad enough. Saldi. Sino pa yung mga nagpupunta? Ay, pupunta doon. Sabi, mga bata, alina kayo rito. Di ba? At makinig, authority. Hindi authority to rule, authority to teach. The teaching of the heavenlies. Ito ang grabe, may bunga. Nagsisimulang mabago ang buhay ng mga tao. Amen! Ang goal natin, pagdating ng araw, we pray. Wala nang record ng mga suicide, record ng mga bullying. Why? Powerful ang kaharian ng Diyos. See, teaching is not just magturo ka lang. It is an authority God has given us. Time will come, hindi lang high school na yan. Yung mga high school bubukas in Jesus' name. Ang mga barangay, even the barangay captains, they will see the power of the gospel of the kingdom. That God is King. If you receive God as your King in your life, sino yun? Si Lord Jesus Christ, the manifested King. Amen ba? On earth. Hallelujah. Then, anong sasabihin ng mga tao na may sense din, o kaya mga tupa din, they will recognize that authority inside of us. Not because tapos ka ng education. Tama, no? Not because tapos ka ng special course, but because you are sent by God. Agila ka. Amen. Hindi ko may jacket ako, nagyayabang ako dito. Ang ibig ko lang sabihin, visual aid lang yan. Amen. May mga agila din kasi na hindi naman nagdadala ng kaharian. Pero tayo, ibang klaseng agila. Ang gabay upang ituwid ang landas ng mga kabataan. Palakpakan natin ang Panginoon. Tayong lahat ay tumayo. Ambassadors of the kingdom. Hallelujah. So this time, praise God, isang sa mga gagawin natin is we will be, before the offering, we'll call si Jay and
tinatawagan ko po si At. Ayan po, so sabay-sabay po nating i-declare and i-claim po yung ating declaration of tithes and offering. Sige po, sabay-sabay po tayo. Father, we realize that you are our source and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and our offerings to you this day as a token of our love and appreciations for you and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our lives. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches and glory. We have all sufficiency in all things, all our bills are paid, and we have plenty left over. Confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the lender, not the borrower. We are blessed to be the head and not the tail. We are blessed to be above only and not beneath. We also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your word over our lives. As we give our tithes and our offerings, we thank you for your blessing them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and shall you cause them to be multiplied, and return unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience, to bring you our tithes and our offerings, that you will rebuke the devourer for our sakes. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our lives, spiritually, physically, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your over our lives. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our lives. And we pray that you will use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm. Because lives should be delivered in change into the kingdom of God. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Amen. Sumalaya po tayong magbigay ng ating tithes and offering. Nasa likod po yung sobre po sa mga wala pa pong sobre. And ngayon po ay humanap naman po tayo ng ating partner para ipag-pray. Babae po sa babae, lalaki din po sa lalaki. Ipag-pray po natin yung mga hindi pa po natin na ipag-pray. Tanungin din po natin yung prayer request. Thank you po.
Amen! Hallelujah! Palakpakan po natin ang Diyos sa oras na ito. Malakas na palakpak para sa ating Panginoon. Hallelujah! Woo! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Amen! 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 Sa oras na ito, bigay po natin ang ating puso't lakas, buong kaluluwa, buong puso po tayong magpupuri para sa ating Panginoon. Hallelujah! Woo! Praise the Lord God Almighty. Woo! Praise the Lord on high. Woo! The chain of His robe fills the temple, and we cry out, highest praise. Come on. Glory to the risen King. Glory to the Son. Glorious Son. Come on. Lift up your heads, open the doors, let the King of glory come in, and forever be our God. Hallelujah! Woo! Salamat, Panginoon, sa grasya mo. Holy is the Lord God Almighty. You are holy. Holy is the Lord on high. Let all the earth bow before you and crown you Lord of all. Sing glory. Glory to the risen King. Glory to the Son. Glorious Son. Lift up your heads, open the doors, let the King of glory come in, and forever yes, Lord, our God. Oh, hallelujah! Lift up your heads, open the doors, let the King of glory come in, and forever be our God. Open your hearts, your heads, open the doors, let the King of glory come in, and forever be our God. And forever be. Palakpakan po natin ang Panginoon sa oras na ito. Ito ang araw na tayo ay magdidiwang para sa ating Panginoon. Oh, hallelujah! Salamat, oh God! Glory! Glory to the risen. Yes, hallelujah. Ibigay po natin lahat ng papuri para sa ating Panginoon. Oh, hallelujah. Glory! Glorious Son, to the Son, glorious Son. Lift up your heads, open the doors, let the King of glory come in, and forever be our God. Hallelujah. Lift up your heads, open the doors, let the King of glory come in, and forever be our God.
worship our King. He's our King. Bow at His feet. He has done great things. See what the Savior has done. See how His love overcomes. He has done great things. He has done great things. Oh, hero of heaven, you conquered
salamat, O God. Tunay nga na buti mo, Panginoon, bilang aming Diyos, Lord God. Hari, hindi lang Ikaw ang aming tagapagligtas, kundi Ikaw ang Hari namin, Panginoon. Hallelujah. Sa oras na ito, patuloy nating awitin ng Panginoon and i-declare po natin ang kanyang pangalan na Yeshua. It means salvation, Savior. And i-meditate natin yung mga tao na pinagpipray po natin. Isipin natin yung mga tao na nilapit po natin, pinapanalangin natin sa Panginoon yung kanilang salvation. Barangay man yan, Bible study, sa life group, sa family, sa kaibigan, o sa katrabaho. Dahil we are in the last of the last days. Hindi na po tayo uupo-upo lang, kundi ang puso natin ay ang salvation ng mga tao na hindi pa nakakilala sa Panginoon. Oh, hallelujah.
Hira dada. Hira bakandara sigarada. Ura bakanda Yes, Lord. Yes, continue to worship Him. Kausapin natin ang Panginoon sa oras na ito. Ng buong puso. Open our mouth and speak. Oh, let us describe the Lord with this song. Hallelujah. Thank you. Oh, hallelujah. Ikaw yan, Panginoon. Above all
Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. You are great, oh God. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, Father, in the name of our Lord Jesus Christ and by the power of the Holy Spirit. Lord, hallelujah, we extol thy name, O God. Thou art so great, O God. Thou art wonderful, magnificent God in our life, O God. Oh, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat, Ama. Father, sa oras na ito muli, Father God, a privilege to come, O God, at maranasan, O Diyos, ang iyong presensya sa aming kalagitnaan, Panginoon. Naniniwala po kami at patuloy na nananampalataya na marami kang gagawin at gagawin pa sa aming mga buhay. Lalo na, Panginoon, O Diyos, sa aming mga pamilya, Father. Ang Christ Our Life Ministry Home Family, O Diyos, ay patuloy ka, Panginoon, na kumikilos at gumagawa ng greetings and mighty things sa aming mga buhay, sa aming mga pamilya, O God. Kaya sa oras na ito, buong puso po kaming lumalapit at ipinagkakatiwala ang bawat pamilya po namin sa iyo, O God. Dahil ikaw, O Diyos, ang may hawak ng bawat buhay po namin. Nasa iyong kapangyarihang kamay, Panginoon, O Diyos, ang aming katagumpayan, Father. Lord, our God, our King, our Savior, Redeemer, strong tower, great healer, our provider, our rampart to whom we can only trust. Ikaw yon, Ama. Sa oras na ito, Panginoon, buong puso namin dinideklara, O Diyos, bilang mga anak mo, tinubos mo, Panginoon, sa anumang kasalanan, sa kamatayan, sa pangalan ni Jesus, we claim in the name of Jesus, O God. Lord, hallelujah, na ang kaaway ay talunan sa aming mga buhay, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Lord, Thou, thank you, Lord God, that we are, Panginoon, the kingdom citizenship in the name of Jesus. At kung paano, O Diyos, O God, ang citizenship namin, O God, ay Lord, hallelujah, sa iyong kingdom, Panginoon, O God, we claim that we are redeemed from any pain, from any sickness and diseases in the name of our Lord Jesus Christ. Father, anumang sakit, anumang nararamdaman ng mga kapamilya po namin, in the name of Jesus, we claim, O God, at tinatayuan namin, O God, na lahat kami ay tinubos mo na sa anumang sakit, karamdaman na walang magagawa ang mga sakit na ito sa aming mga buhay. Dahil ang katawan namin ay templo mo, Panginoon. Kung paano ang katawan namin ay templo mo, ang katawang ito, O God, ay magagawa lang niya at patuloy na gagawin ay maglingkod sa iyo, Panginoon. Itaas ang pangalan mo sa aming mga buhay, Panginoon. At bawat lalabas sa aming mga labi, iyon ay kabutihan mo, Panginoon, sa aming mga buhay, Father God. Na sa bawat galaw namin, salamat na tinuturuan mo po kami, Panginoon, kung ano yung mahalaga. At iyon ang iyong salita, Father. Thy word, O God, is a lamp to our feet and a light to our path. At patuloy nagpapasalamat po kami, Panginoon, na bawat isa, tinuturuan mo kung anong dapat namin gawin sa umaga pa lang, sa pagkising pa lang, Panginoon. At yun ang maghitpudidot po kami, Father. Oh God, salamat, oh God, na tunay, hallelujah, Father God, na wala nang magagawa pang kaaway sa amin, Father God. At salamat, Panginoon, oh God, sa pangalan ni Jesus, nga ano pa man ang gawa ng kaaway, ano man binabalak pa ng kaaway sa aming buhay, sa pangalan mo, Lord, you have given us the power and the authority to trample down snakes and scorpions and to overcome all the powers of the enemy, and nothing the enemy will harm us. Kaya naman sa pangalan ni Jesus, winawasak lahat namin sa oras na ito, in the name of Jesus, lahat ng pride, lahat ng galit, lahat ng puot, lahat ng unforgiving spirit, we command you
come out sa pangalan ni Jesus. Even spirit of division sa bawat pamilya, sa bawat relasyon, we command you to come out in the name of our Lord Jesus Christ. And let your love, Panginoon, ang siyang magbigis sa bawat pamilya, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. In Jesus' mighty name, Father. O God, salamat, O Diyos, that even, O God, Lord, you are our shepherd. Kaya naman hindi kami matatakot. Ano man ang mangyari, tumaas man ang mga gas o mga pagkain na yan o ulam pa man yan, mga foods, Panginoon, hindi kami matatakot dahil ang sabi mo, be strong and be courageous. Do not fear, for you are with us. Kaya hindi kami matatakot, O Diyos, for God, for you is with us. And as you are with us, you can be against us. No one. Hallelujah. Salamat, O Diyos. Dahil ikaw ang aming pastol, hindi mo kami pagkukulangin. At buong puso po kaming nagpapasalamat sa iyo, Ama, sa patuloy, O God. Lord, you provide everything we need, O God. Even thy protection upon us. Maraming salamat. Kahit saan man kami pumunta, andyan ang mga anghel mo to command your angels concerning us to guard us in all our ways. Kaya naman, Panginoon, sa bawat hayo po namin, Lord, nakakauwi kami ng matagumpay, nakakauwi kami ng punong-puno ng iyong pagpapala dahil andyan ka lagi, Panginoon. Yung presensya mo ay tunay, O Diyos, ng mga anak mo ay kailangan po namin, Father God. Salamat sa presensya mo, Panginoon, Father. Even, Panginoon, the businesses, Panginoon, ng lahat ng iyong mga anak, Panginoon, ang Kong family, O Diyos. We pray, Panginoon, and thank you ngayon pa lang dahil patuloy mong pinapalago at pinapalawak, Panginoon, O God, ang mga businesses ng iyong mga anak sa pangalan ni Jesus. Father, thank you for yung wisdom, Panginoon, na pinagkakaloob mo sa aming mga anak, sa aming sa mga kabataan, Panginoon. Pina-excel mo sila. You made them to be the first, to be the top, never to be the bottom. In the name of Jesus, sila'y maging una lagi sa lahat ng area ng kanilang mga buhay sa pangalan ni Jesus. Lord, thank you for you bless the work of our hands. You bless our coming and going out. And we claim, hallelujah, ng Christ Our Life Ministry family, that surely goodness and love will follow us all the days of our life, and we will dwell in the house of the Lord forever in the name of Jesus. And thank you, Lord God, hallelujah. Ano man, O God, ang hindi namin nasambit, mga pangangailangan ng iyong mga anak, we believe that you meet all their needs according to riches and glory, exceedingly abundantly, pa, Panginoon, sa aming iniling at inaasahan sa iyo. Salamat, O Father God, sa katugunan ng lahat ng aming panalangin. Lord, we claim, O God, for you have said, O God, lahat ng panalangin, lahat ng pangako mo ay yes and amen. Kaya salamat po, Father, sa oras na ito, sa katugunan, at patuloy na ikaw ang may taas maparangalan. Ang victory po namin. Ikaw lamang, O Diyos. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Kami po ay patuloy na manalangin at pasalamat sa Panginoon. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Ama, sa inyong salita na binahagi po ninyo sa umagang ito, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon, sapagkat kayo po ang nagtuturo sa amin at nagtuwid sa amin, Panginoon. Kaya sa ginamit nyo sa umagang ito, si Bishop Pastor Roland Santiago, Panginoon, na nanguna upang i-share ang inyong salita, Panginoon. Salamat po, Ama, sa lahat po ng nagdaos at nagbigay ng oras sa inyo sa umagang ito, Panginoon. Dalahin ko po sa bawat isa na natanggap po naming salita ay tumimo sa aming puso, sa aming isipan, Panginoon. At Lord, dalahin ko po sa bawat isa sa amin, Panginoon. Sa mga music team, Panginoon, dalahin ko po, O Diyos, sa aming awit, Panginoon, ay dinidikit sa inyo, Lord. Dalahin ko po, Ama, na naparangalan po namin sa umagang ito, Panginoon. Tunay nga po, Panginoon, ang inyong salita ay aming pagkain ng spiritual, Panginoon. Sapagkat ang inyong salita, Panginoon, ay parang tabak na magkabilay may talim, Panginoon. Tumatagos ito sa aming pinaghiwalay na espiritu at kaluluwa, Panginoon. Tunay nga po, Panginoon, na ang inyong salita ay mabisa, Panginoon, sa alinmang salita na nabumutawi sa inyong bibig, Panginoon. Kaya salamat po, Ama, sa umagang ito, Panginoon. Dalahin ko po, O Diyos, sa lahat po ng may ministry
sa call, Panginoon. Dalayan ko po na bigyan niyo po sila ng karunungan, Panginoon. Bigyan niyo po sila ng, Lord, kagalakan na magpuri, kagalakan na magpatuloy sa kanilang gawain, Panginoon. Salamat din po sa mga teachers, Panginoon, sa mga pastor, Lord God, sa mga kapulisan, Panginoon, na patuloy na ginagamit niyo, Panginoon, upang lumawak ang iyong salita, Panginoon. Kaya salamat po, Ama, sa lahat ng iyong ginagamit, Panginoon. At patuloy pa kayo, Panginoon, na kayo po ang siyang magbigay pa sa amin ng kalakasan, Panginoon, para magawa po namin ang mga bagay na ito, Panginoon. Sapagkat ang pagbubulay-bulay ng iyong salita, Panginoon, ay, Lord, sinabi mo nga sa book of Lord Jesus, sa Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Spirit. Panginoon, salamat po, Ama, sa umagang ito sapagkat ang iyong salita, Panginoon, na aming napakinggan, Panginoon, ay patuloy na nagmamanipis sa aming buhay, Panginoon, na hindi lang kami nabubuhay sa tinapay, kundi sa mga salita mo na namumutawi sa inyong bibig, Panginoon. Kaya salamat po, Ama, sa lahat po, Panginoon, ginagamit niyo sa umagang ito, Panginoon. Patuloy po kayo, Panginoon, na maghari sa lahat, Panginoon, ng iyong mga anak, lalo na sa core, Panginoon, family, Panginoon. Kaya salamat po, Ama. Ito po ang aming samot na langit, Panginoon, sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. And maaari na po tayong umupo. At ngayon naman po ay pupunta po tayo sa ating pagbabahagi ng testimony. Ayan. Ng goodness ng Lord na ginawa ng ating Diyos sa ating buhay. Sino po ang matapang na mauuna po dito sa harapan upang ibahagi po, ipahayag ang kabutihan ng Diyos? Yung mga umattend po ng seminar kahapon. Amen. So, sino pong may magbabahagi po ng kanyang testimony po? Baka mamaya hindi po kayo makatulog mamaya. Pag di nyo po yan sinabi dito sa harapan. Nakarinig na kayo ng salita ng Diyos noon. Sino yung nag-aral ng KBS noong malilit pa? Kami po. Kayo pala. May nakatanim na salita ng Diyos sa inyo. Kaya't huwag niyong hahayaan ng salita ng Diyos na yan na nakatanim sa inyong puso ay nakawin ng kaaway. Sa oras na ito, makinig muna kayo. Pupunta kayo babasketball. Mag-i-ensayo. Kasi nga, naka sila sa basketball team. Pero sabi ko, kahit na manalo kayo, ma-achieve nyo yung pananalo nyo sa sports, hallelujah, sabi ko ganun, yung kaligtasan ninyo, hindi nyo matatanggap. Kung hindi nyo tatanggapin muna si Jesus sa inyong puso. Sabi ko sa kanila, bago kayo umalis, kasi nga napapabayaan kayo, bago kayo umalis sa inyong tahanan, akinig muna kayo, bago kayo umalis dito, sabi ko makinig muna kayo. Yun, nandun sila, 5 ng mga kabataan yun. Binahaginan ko sila. Kasi nga, babasa ako, pero sabi ng Panginoon, sabihin mo sa mga kabataan, ka sa kanila. Binasa ko sa kanila yung unang salmo, sa Psalms 1. At yun nga, di ba yung sabi niya na mapalad ang tao na hindi nakikinig sa payo ng masama. Kasi ang mga kabataan ngayon, magaling magbuli. Magaling silang gumawa ng mga kabulastugan, mga nila sa kanilang kapwa. Kaya yun ang ipinahayag ko sa kanila, itinuro ko sa kanila. Kaya hanggang talagang nakinig sila. Ngayon sabi ko, tanggapin ninyo ang Panginoon. Nung matapos ko nang maibasa yun at maipaliwanag sa kanila, tanggapin nyo si Jesus. Kasi anuman ang mangyari, hindi ninyo alam kung ano yung mangyayari. Sabi ko gano'n sa inyong mga buhay, sa paglabas ninyo dito, purihin ang Diyos, dapat alam nyo na mayroon kayo ng kaligtasan. Kapag tinanggap nyo si Jesus, sabi sa salita ng Diyos na kung tinatanggap ninyo siya,
kung nananampalataya kayo sa Kanya at tatanggapin niyo siya, hindi lamang kayo mananampalataya, tanggapin niyo siya, magkakaroon na kayo ng buhay na walang hanggan, magiging mga anak pa kayo ng Diyos. Sabi kong ganon. Anong gusto niyo? Anak ni Diablo o anak ni Jesus? Anak ni Jesus. Ganda. Kanya, yun, inilig ko sila, o sige, manalangin tayo ng pagtanggap sa Panginoon. At ang pagtanggap ninyong ito, ay gawin ninyong bahagi na hindi lamang nakinig kayo, pero talagang isa pamuhay ninyo. Sabi kong ganon. Para sa gayon, mayroon kayong baon sa puso nyo. Sapagkat ang salita ng Diyos na nasa inyo, ay talagang tutubo yan at naghahanap yan ng magdidilig. Mamayang hapon, sabi ko, atin kayo dito. Sabi kong ganon. Kaya papasalamat ako sa Panginoon dahil talagang tumanggap din sila at alam ko na ang mga kabataan yun ay bunga na rin ng KBS na tiniruan ng mga ang natutod. Yung mga maliliit na yung mga na sila binanta na. Kahit nagpupuri ako sa Panginoon dahil yun nga, talagang kasi pag nangusap ang Panginoon, may mga time kasi na hindi ako sinusunod, parang naririnig ko lang, parang dinididma ko. Kaya sabi ko, wala ngayon Panginoon kung ano yung papayag mo gagawin ko. Kahit nasalamat sa Panginoon dahil nagawa ko po sa tulong ng Panginoon. Amen. Amen. Ayan. So, sabi nga sa Mark chapter 8 verse 36, di ba po? For what it shall profit a man if he gain the whole world but loses his own soul. Ayan. Parang walang saysay po. Ayan. So, sino pa po ang nais pong magpatotoo? Amen. Ayan. Okay, so isang pinagpalang umaga sa ating lahat. At ako rin ay gusto magpasalamat sa Lord. Kasi noong Thursday, bigla na lang tumawag si Sir Amante, yung bispo doon sa Kapulisan. And then ang sabi niya sa akin, Pastor Pabs, pwede bang magturo kayo sa amin ng swim at sakasid sa mga kapulisan? Sabi niya, which is sabi ko, sige ka kung ganoon. At so, anong oras? 7 o'clock, Friday, sabi niya. So, ano bang topic? Mayroon ba tayong topic? Sabi niya, isisend ko sa inyo. So, sa madaling salita, isinend niya Proverbs chapter 3, 5 and 6. Trust in the Lord with all your heart, and not lean with your own understanding, and all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy path. So 6:30, umalis na ako sa bahay. And then after that, nandun na ako 5:45, 7. And then nung lumabas na, sabi niya, oh pastor, dito na pala kayo. Napakaaga niyo, sabi niya. Sabi ko, ayaw ko yung naliliit pag ganito na gawain sa Diyos. Sabi yung ganon. So after that, saan ba tayo magsiswim at saka magsisid, sabi ko. Doon tayo sa taas, pastor, kasi online ito, buong Pangasinan. So sabi ko, nagulat ako kasi buong Pangasinan. After that, mamaya tinawag niya ako, nandun na, nakita ko lahat. Malasiki, Manawag, Bayangbang, ang dami hanggang Bulinaw, hanggang Bani, lahat ng buong Pangasinan. So ito na, nag-pray na ako. And after that, sinero ko. Okay, sa Lingayen, lahat na. And then yun, binigyan ako ng tapang ng Lord na i-share. So sabi ko sa kanila, ang sabi niya dito, trust in the Lord with all your heart. Hindi porke mayroon kayong posisyon, hindi kayo nagtitiwala sa Lord. Sabi ko sa kanila, kaya minsan pumapalpak kayo kasi tiwala kayo sa sarili nyo, hindi kay Lord. Nagtitiwala kayo sa karunungan ninyo. Talagang direct to the point na. Okay? Pinagalitan ko na silang lahat. Word of God yung pag-aaralan natin. Sinermonan ko na sila talaga. Okay? Ang sabi ko, hindi porke hippie ka, hindi porke may posisyon ka, ako hindi ka na magtitiwala sa Lord, babagsak ka dyan. Sabi ko ganun sa kanila. Okay? Trust in the Lord, napakaliwanag, with all, hindi half, kakong ganoon. Kay Lord lang tayo. Alam nyo, magtitiwala tayo kay Lord, iayos ng Lord ang lahat ng lalakaran natin, walang sagabal magiging maayos. So yun, after that, mayroong discussion. Okay? Kasi marami, ang kanila doon ay about stress. Na-stress na sila.
So marami nagtatanong, Pastor, ano ang gagawin namin pag ganito? Nai-stress kami. Sabi gano'n, Malasike, nagtanong, si Sir Palaganas. Sabi niya, Pastor, ang problema ko ay, papaano kung yung mga kasama mo ay nai-stress kasi hindi sila sumusunod? Yun ang sabi. Nag-pray na naman ako, paano ko ito sasagutin, Lord? Kung gano'n. Ang sabi ko, kung ikaw ay tinawag ng Lord sa isang posisyon na yan, magpatuloy ka lang, basta sumunod ka kay Lord, huwag mong pakikialaman ang mali nilang ginagawa. Si Lord ang mag-aayos ng iyong lalakaran. Trust in the Lord, hindi sinabing trust, mag-trust ka sa kanila, kay Lord ka mag-trust. Huwag kang papaapektuhan. Kung gano'n. Tapos after that, salamat Pastor. Yung isa na naman, may tanong na naman. Okay? So, ang dami ng discussion doon. Sabi niya, Pastor, ang problema ko naman, sabi niya ganoon. Yung mga kasama ko matitigas ang ulo. Minsan hindi rin sumusunod sa akin, anong gagawin ko? Sumugot yung isa, ay no syaktan, tikulong kulara. Sabi niya gano'n. kasi online. Tikulong kularatan. Sabi niya gano'n. Ang sabi ko, alam niyo minsan, mahirap sumunod talaga minsan ang tao. Pero pag nasa Diyos ka, si Lord ang mangungusap sa kanila. Palalambutin niya ang kanilang mga puso't isipan. Susunod sila sa iyo kung ikaw ay leader. Sabi ko gano'n, walang mahirap sa Diyos. Tandaan niyo yan. May promise ang Lord. So sa madaling salita, ang dami namin na pag-usapan. At hindi ko na nakuha na lumampas na ako sa oras kasi 30 minutes lang yung sharing. Naging 45 minutes kasi may oras. Namatay yung computer kasi 45 minutes lang. Pero ang kagandahan doon ay na-share yung Word of God ng maayos. And then, ang sabi nila, Pastor, sa susunod kayo uli ang mag-speaker sa amin kasi buong Pangasinan. Sabi ko, ngayon lang siguro kasi host ngayon ang Santa Barbara. Kung gano'n, mag-meeting tayo ulit sa susunod. So ako'y nagagalak at alam niyo yung ang kapulisan ng Santa Barbara ay andun na yung napakalambot na yung puso nila na nakikinig ng salita ng Diyos. Ready na sila natanggapin ang salita ng Diyos. Wala nang mahirap. Tapos yung deputy, Pastor Arlene, Christian uli. Okay, my heart na i-share ang word of God kasi yung dating deputy dyan, nag-schooling, na wala dyan, may pumalit. Christian, may heart na magpatuloy na pag-aralan ang salita ng Diyos. Kaya huwag tayong magsawa. Kung may sinasabi ang Lord, gawin lang natin for the glory of God. So, sa Diyos lang papuri. Second demotion po ako for the police ministry natin kasi ako yung nakatoka for kanina for the preaching dahil rotation po kaming mga life coaches. Alternate with the Patmos po. So every other Sunday, meron ho tayong tumatayong, ang kabutihan nito kasi yung happy natin for the information of everyone ay may puso po talaga. Sila ang nag-request na every Sunday magkaroon. Saka nakakita ng Chief of Police. Di ba? Kung hindi Kristiyano yan na magre-request yan ng Sunday service. So, may gagawin tayo dyan ay si katumatlam lamang demand. So, but you need to be early kasi ang pulis-pulis talaga pag oras-oras po. So, early this morning, ako po yung nakatoka. Medyo may struggle sa physical kasi kahapon nagkaroon ng faculty and, ano na ba yun? Faculty development training para sa, di ba, karamihan sa atin, andun tayo kahapon. So sabi ko, medyo hindi ako nakakonsentrate kasi habang nag-i-speak sila, may ginagawa din po ako distributing the Christian Worker ID kahapon para po maisama doon sa recognition sa ating Grand Fellowship. So, pagdating ko ng bahay, kasi duman pa ako kay Pastor Pabs, late nang natapos yung kahapon, duman ako kay Pastor Pabs, may pinick up ako, and then uwi. Dapat pupunta pa ako ng Kalasyaw para i-book po sila Pastor Danny na speaker natin sa Sabado po sa Grand Fellowship natin ng CCPME. So, syempre yung katawan mo pagpagod ka na, hindi ko pa po nabasa yung ituturo kanina. So sabi ko, sige, luto muna. Agak lalim mo ubod-abong, kaldero lang tampol, di ba? So that's the, untan so, kipapasan tayo ya ateng, awa. Angga po'y rest day tan day off tayo agagi, 24 hours a day. So nagluto ako kasi I'm giving time na mabasa ko yon. Noong kukunin ko na, kumain na ako pagkatapos kong nakaluto, hindi ko na inintay yung mga bata, nadat na nila akong kumakain. So sabi ko doon sa panganay ko, paki-set up yung laptop at gagawa ako ng PowerPoint para hindi lang ako ang nakakakita doon sa tinuturo sa pulis.
Gusto ko, walang laptop kanina. Nilagay naman nung anak ko na nagisingan ko na. Nagbabasa ako, nakatulog ako, gigising na ako for my hit budidot kasi talagang the Holy Spirit is waking me up 3 o'clock, 4 o'clock. Pero nakaset ako na unahin ang aking time with God. Mamaya ako na pag-aralan ito. And then I asked the Lord for wisdom. Paano i-deliver yon? Kasi sa topic is police ethical standards. You need to read. So tinignan ko yung ethical standards nila kasi yun yung mga ethics, morality ang una. So medyo sensitive yon sa mga police, sensitive topic yon. Kinakailangan alam mo paano i-deliver, hindi banat ng banat kasi kung may makanti ka sa kanila. Pero anyway, sabi ko, I will teach as the Holy Spirit leads me. Kasi hindi natin pwedeng pigilan because ang salita ng Diyos nananagasa, sabi ni Inay. Di ba? Minsan yung gusto nating pigilan na huwag sabihin yon kasi may proteksyonan natin yung pwedeng reaction nila or damdamin nila. Pero kung yun ang gusto ng Holy Spirit, why not? But I was very careful kanina kasi taluran points, di ba? At ang pangatlong point, dapat ang pulis kinasal lang sa isang babae. Di ba? So medyo sensitive yung... Pero ang ginawa ko interactive, hindi siya preaching talaga kasi ang mga pulis gusto nilang magsalita. Hindi ikaw magsasalita, sila. So recite. Turo ako ng turo doon sa isa. Sabi ko parang at the back of my mind, parang bagong mukha ito. Kaya dapat alam natin yung mga kapulisan para makita nyo na may nangyayari talaga sa police ministry. Pangalawa akong magsasabi, si Pastor Pops, buong Pangasinan yun. Sabi ko parang, tapos talagang participative, tayo ng tayo. Ako naman parang teacher na nagpapatayo, nagpaparecite. Pagkatapos po, tinanong kong una kung andun si Hepe, wala siya. Kasi sinundo ni Mrs. niya kagabi. Bakit ko tinanong yon? Kasi pag andun si Hepe, matik, a-attend sila. Ang takot day Hepe, siyempre Hepe, di ba? Pero praise God, wala si Hepe, pero ang dami po nila kanina. And everybody was there, they were participating, hanggang turo ako ng turo doon sa isa bagong mukha. Pagkatapos ng aming Sunday service, ng ating Sunday service doon, pinakilala siya ni Sir Abulencia sa akin. Yung pala ang bagong deputy. Kasama ni Sir Datuin na COP natin dati sa San Fabian. Now, kung ang prayer natin, alam kong bahagi ng prayer natin mag-arise pa si Lord ng may mga pulis na may takot at tumatanggap sa word. Ito po sagot sa prayer natin. Kasi pagkatapos po, pinakilala siya ni Sir Abulencia sa akin na deputy dahil si Sir Pidlawan na deputy natin, naka-schooling siya for advanced studies. So nasa Silang Cavite si Sir Pidlawan ngayon. So kung hanggang kailan, hindi natin alam. Basta pag si Lord ang kumilos, may plano siya dyan. He will fulfill it surely. So nung pinakilala sa akin, sabi niya ganon, amimpigan aki pasamano and then an offer na coffee. Pastora, nagkakapi kayo. Akang nakapi, man ilulakla. Sabi ko, hindi ko papahindian ito kasi parang gusto niya ng talk. Di ba? At nahihiya ako, pero sige, kapi yan eh. Nagpatimpla siya kay Sir Norberte tapos umupo si Nerve sa amin. So, talagang gustong makipag-usap. At ang word niya, Pastora, ano sa New Iray Police tayo. Kasi doon sa San Fabian, nung kasama niya si Sir Datuin, talagang may heart si Sir Datuin for the ministry. May Sunday service din daw sila doon, Pastor Pabs. Yes. So wherever Sir Datuin is, nagkakaroon ng Sunday service. At ito, partner niya, doon sa San Fabian noon, napunta ngayon dito sa Santa Barbara, kaya purihin ng Diyos. Kasi pag may pusher, ibig sabihin mga taga-push yan, sa salita ng Diyos, susunod yung mga pulis. Hindi nila iisnabin or daan-daanan lang yung gawain na nandyan. So, nakakatuwa na wala si Sir, tapos umattend pa rin sila from start to finish. So, di ba, nagsasagasa. Sabi ko, Lord, paano ko i-deliver ito? Morality, pag-aaral ng ano ang tama at ano ang mali. But our point of reference is the Word of God. So, high morality, standards, and decency. Kanyan kalabyan, manggugulak. Siyempre, aliwakya police, ang tuta ethical standards na dapat alam natin para we can talk. Yung pala, pinag-aralan na nila ng undergraduate, ng college, at bakit natin pinag-aaralan dito? Para ma-remind tayo
Kasi minsan nakakalimutan natin sa dami ng at lumabas yung stress na yan, yung mental depression na yan, yung pagod na yan, yung nagpipigil sila na hindi sila pwedeng sumuntok o bumaril sa mga nagbabangayan sa harapan nila. So nahagip yung prepare ng Panginoon na message para sa kanila. Ganun po kumilos ang Panginoon. So I am thankful and praise God. Hindi ho tayo magkukulang sa wisdom and knowledge that comes from the Lord kung tayo po ay magdedepende sa Holy Spirit. So patuloy natin ipag-pray ang ating mga kapulisan po para po they can extend the services na bago ang kanilang puso. So kausap natin si Deputy, ano sa inyo kwanto? Yes sir, we are very much happy na nag-extend ng service sa kapulisan. Okay po, so dagdag, bago ko bitawan yung microphone, sa 27, Friday po yun, yun po ang Pastors Convention ng CCPIMI. At kinabukasan, yun na po ang ating Grand Fellowship. Again, saan po tayo? Calasiao Sports Complex. Di man lamang may last year, pero yun ay NWOB ba yun? Sa women yon. So the same venue, ngayon po, yung mga satellite churches, yung mga in charge na kumuha ng raffle ticket sa akin, kung magre-remit kayo ng payment, see me later after the service po. Para po makuha natin yung collection na kasi sa akin binibigay, ako ang nagko-collect ng kaperahan, bayad po ng ating mga tickets. So remember, yung 200, yun lang po ang kasama sa raffle. 100 na yung iba, pero kung gusto nating mas maraming 200, the more chances of winning. Para this time, Hakot Award din po tayo. Di ba? Okay. Tapos, wag nating kalimutan na ito ay potluck. Yung 200 at 100 na yan, hindi po para sa food yun. That's for the organization po. So, magbabaon po tayo and share comes Saturday po. So, yan ho ang ating update para po sa mga hinaharap na kaganapan. So yung mga magsasubmit po ng payment ng ticket, tingnan nyo na lang po ako mamaya. Maraming salamat and glory to God. Amen. Ayan. So, salamat po sa announcement and testimonies. Ngayon po ay magko-closing prayer na po tayo. At tinatawagan ko po si Daniel po. So let's pray po. Okay, so yes Lord, hallelujah Father, we thank you again Lord sa linggong ito Panginoon. Hallelujah na pinadama mo Lord yung presensya mo. Thank you Lord for renewing our mind Panginoon through your word Panginoon. Lord, thank you Father. We know O God na lalabas kami Panginoon na may dalang salita Panginoon at mas nag-uumapoy Panginoon. Hallelujah na pananampalataya, O God. Lord, thank you, Father. We pray, Panginoon, hallelujah, with thousands of angels, Panginoon, will surrounded us, Panginoon, sa pag-uwi po namin, O God. Lord, na makarating ang bawat isa sa bawat tahanan, Panginoon, ng ligtas, O God. Lord, we pray, Panginoon, hallelujah, na use us, Panginoon, sa mga every barangay, Panginoon, na service, Lord, hallelujah, yung fire, Panginoon, and passion, hallelujah, and anointing, Panginoon, hallelujah, na pulot namin, O God, sa magang ito, ay madadala namin, Panginoon, sa bawat barangay, Panginoon. Lord, thank you, Father, ikaw lang, O God, ng patuloy na may tataas, Lord, sa lahat ng magagawin sa magang ito sa mamayang hapon, Panginoon. Lord, thank you, Lord. Sa iyo lang ang papuri, O God, at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Magkamayan po tayong lahat at mag-ingat po tayo sa ating pag-uwi. God bless po. Shalom. Shalak. Shalak, shalom. Yung mga cleaners po pala, announcement po sa cleaners po today, Sunday, third Sunday is Team Leet and Vintinilia. Ayan, sama-sama po at tulong-tulong po tayong maglinis. Thank you po.